Hello, what's up mga kaaro? Nandito tayo ngayon sa sa Tarlac. May first ride ng clear up nitong month of November 2022. Yan mga kaaro, yung mga motor ng members ng clear up. Kuhay-kuhay mga kuya. Yan mga members ng Lirap, mga kaaro. Yan. Tarlac pala, mabos na yung gas. Oh. Grabe yung ikot natin. Ano ba ginawa natin? Nagtutur ng Pangasinan ba tayo? Ha? Yan mga kaaro. Isa sa pinakagwapo na motor, Z1000. Z1000 ba sir? Ito. Si sir, sa kanya yung Z1000. Yan. First name mo na nga yun sir? Ano yung first name mo sir? Lawrence. Si Sir Lawrence yun. Yan pala. Kuya. Yan. Ito ba yung mga Dominar? Yan. May ganito pa ng lugar dito sa BMW GS F800. Harley Davidson. Yan. Yan mga kaaro. Mapapasanol ka na lang sa mga service. Member ng Lirap, mga kaaro. Bandak ni, katad naman na talagang wala na. Resort pa, wala sige po. Nandiyan. Na bunlag siya. Ay, bud. Ito ang buwan. Yun, resort. Gawan. Yung mga Dominar. Kay Sir June Fernandez. Sila po yung Vice President ng Lirap. Sa kanila po itong BMW. Ito mga karo, Ninja 1000 Kawasaki. Yan. Expressway ka? Katabi naman niya yung Ninja Di ba? Hindi ka Kawasaki sasama 650. Di ba punta tayo doon sir? Isa sa service ng member ng Lirap. Punta ka doon. Diretso kayo ng Punta. Kailan lang doon. KTM 990. On the Shadow. Tayo palamig. Ito, Kawasaki ER6N. Suzuki GSX-S 1000cc. Ito ulit yung Harley Davidson.
Dominar 400. Lira. So yun mga karo, nandito na tayo sa Monasterio, Tarlac. So yun mga karo, yung mga member pala ng LIRAP, Pangasinan chapter, iba-ibang lugar sa Pangasinan yung mga member po doon. Yan. So yun sila. Ito mga karo, isa sa service ng member ng LIRAP dito sa Pangasinan chapter, Harley Davidson. Ano? Ano siya? Harley Davidson 2003. So nakausap ko si Sir Paraga, sa may-ari nito. Time na ginawa itong Harley Davidson na to, year 2003, 100 lang na unit. So limited edition siya. Tingnan niyo mga kaaraw, 2022 na po ngayon. Shout out po sa mga taga Bulacan, mga aspirant kuya. Kasama po nila si Sir Jun, our Vice President. At saka si Sir Renard Paragas. Yeah. Itas natin. Yan po mga member ng LIRAP, ganoon din po mga Eagle. Woo! Kaway-kaway! Mga kuya, mga bro, mga LIRAP. At oras na nagmusik tiarak Parbanin ko na Lusika tayo malipatak Minmo naglabis Alam mo yung buntok na yun, ang kulay Kaman yung parang brown. kayawa Ganon yung ano.
Kuya, kaway-kaway. Naman? Pops. Oop. Yan cc. 6 Honda CBR 600RR. Hirap niya niligo-ligo. Mga kaaro, kung meron po kayong katanungan o gustong malaman, comment down below lang po mga kaaro. At sa mga gusto pong maki-join o mag-member dito sa Lirap Pangasinan Chapter, comment down below lang din po. Maraming salamat po sa Lirap Pangasinan Chapter. At maging sa aming President, Retired General Elimer Bong Katabay. And shout out Jeff Motovlog. And shout out Kuya Anthony Laganas. Shout out din po sa PDO Pangasinan Dominar Owners. Kaya't mga karo, hanggang dito na lamang po tayo. Bye!